Cute lamang akakit pwede namang maging sangkana ning pangamatenong etalalinga pang masalese. Ining babalada ring eksperto ka rin ketang kabalena bang makaiwas king rabies virus. Base kasi kin datos sa Integrated Laboratory Division ng Department of Agriculture Region 3, biras na kay 54 katao king Centro Luzon, deng may angubya paulo na ning rabies. 2023 ay tumaas ng 4 yung namamatay dahil sa rabies. So from 50 naging 54 siya. And sa animal rabies diagnosis, tumaas din ng 82. So 286 last year and then 268 ng 2023. Lakwas la rin kanong miracle deng ay pamiyawang rabies ngayon banwa kumpara niyang mga labasan. 368 na ring animal rabies cases sa amo nito na ring DA ngayon 2023. Mas nakalyang palak kumpara king 286 cases sa niyang 2022. 63 ka ring animal rabies cases ng Manibatang Bulacan, kabang 62 naman kete Pampanga. Agpangki pamuntok na ng Integrated Laboratory Division ng DA Region 3 ay Dr. Milagros Mananggit. Mani muna kano ka ring sangka nung bakit balaos pa magtas na rin kaso ng rabies ka ring ayo pa pong tao, in kakulangan king koordinasyon na ring lokal na kapanibalan. Ang mga nakikita naming loopholes niyan ay yung pag-implement ng batas. Actually, meron tayong animal Anti-Rabies Act of 2007 pa yon, no? Or Rabies Act 9482. So, nakikita namin na medyo poor ang implementation sa local government unit. And nakikita din natin na nagiging responsible din yung may-ari ng aso. Dagdag na pang Dr. Mananggit, dapat mas maging masalese ang implementasyon ng LGU king batas at yung disiplina na rin memolan ba makasahop king pamagbabada rin kaso ng rabies. Nakalagay sa batas na may penalties yun. Pag lumalabas yung aso mo, every time na lumalabas siya, ay mumultahan ka ng 500 per dog. Every time. And nakikita namin walang nag-implement nito. Though may mga nag-i-impound ng dogs ngayon, yung mga masigasig natin mga cities, no? San Fernando, San Jose del Monte, Angeles City. Pero mas marami pa rin yung hindi nag-i-impound din ng dog. Maging yan naman kanong factoring isipan dang gastos ng memolen pangaras ni Pamanulo kay ba't dang mekinis o gamal ay pantimong aso ang pong pusa. Libre naman yung pre-exposures para sa mga nakagat or bite victims. Yun nga lang yung pamasay kuminsan or hindi nila alam o tinatamad sila or pinagbawalang bahala lang. So base sa sinabi ng DOH, ang DSWD daw ay pwedeng tumulong sa mga ganon na pwede niya i-transport huminang tulong sa DSWD para masunod yung schedule. Kasi may schedule na hindi lang isang saksak eh. Usually day 0, day 3, day 7. So 5 saksak usually o depende sa gagamitin nila na series ng injection. Samantala atin ng 83 public ang pong 5 private animal bite treatment center king Centro Luzon. Kulang la pa rin uling basic rekomendasyon na ng DA, dapat miras la rin king 129. Makanyan pa man, siguraduhan ka ng muntaking animal bite treatment center ang malapit king kaya kayo lokasyon, baan may di na nagarang panulo at vaccine, nung mekinis o megamal kayong ayup. Yako pa JM Desus, in kaya kayong talasuyong ating pusong makabalen.